Ito pong gobernador ng Cebu, si Governor Gwen Garcia, ayon sa mga balita, ay sinuspinde ng preventively ng ombudsman at ito daw po ay 6 na buwan 6 na buwan. Sa ilalim po ba ng mga umiiral na alituntunin at batas ay maaari pong suspindihin o implement ang suspension na preventive immediately days kahit na malapit na ang eleksyon? Ganito po ang ating patakaran, batas at umiiral natin ang mga desisyon ng Korte Suprema. Una po, ang lahat ng suspensyon, pagpasok ng campaign period, 45 days before the election, ay hindi po may isa sa katuparan nang wala pong pahintulot ang Commission ng Elections. Subalit, meron pong isang exemption dyan. At yan po ay kapag ang suspension ay ipinatupad ng Office of the Ombudsman na may relasyon po, katunying ka, Jerry, sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung pong Republic Act 3019. Ibig sabihin, kung yan po ang dahilan ng pagkakasuspend dahil may pending na kaso patungkol sa paglabag sa batas na yan, then yan po ay hindi na kinakailangan ihingi pa na exemption sa COMELEC. May epekto ho ba ito sa kung yung sinuspindi re-electionist? May epekto ba sa kanyang kandidatura, Chairman? Wala naman po, sapagkat again, ang nakalagay po sa batas para lamang magkaroon ng epekto ang isang kaso, kinakailangan mayroong final judgment of conviction sa isang krimen na kung saan siya ay nakasuhan. Yan po yung kaso ng Halos Hos versus COMELEC, katunying ka, Jerry.